Good morning guys. Dito kami ngayon sa bundok. Dito kami sa tagal-tagal rin tayo hindi nakapunta ng bundok. Punta kami sa mga kamag-anak namin. Punta kami dito sa 20 years na hindi ako nakapunta rito. Basta kayo mga guys. So isang mga nyugan namin sarap tumira dito guys. Sinaunang bayo. Tumira ako dito guys. Ano pa ako? Sa elementary pa lang. Walang kabahay-bahay Wala na, nasa syudad na yung mga tao rito. Bibiro na lang nakatira dito. Sarap dito mag-alaga ng baboy kasi walang mga kabahayan Ang gusto ko rito balikan masarap balikan dito guys, di ba? Guys, ayan may labong Ayan, may labong. Sarap niyan guys sa tinutungan, gulayin. So dito na kami guys, pupunta namin. Ganda may mga halaman siya Ganda ng garden nila okay. Ganda sarap tumira dito. Kasi kaso man talaga. Kabali. Ano din.